topic natin for today, dahil na nandito na tayo sa industrial, ikutin natin kung ano bang mga company meron dito. Tapos mamaya puntahan naman natin yung mga dormitory, tapos yung mga kainan. Yan, kung ano-anong meron dito, mga grocery, yan, para sa mga Pinoy. So tara, samahan nyo ako, mag-ikot tayo. Bali meron kami dito post office at saka mega bank. Yung topic natin for today, iikutin natin tong industrial. Ano nga bang company meron dito sa loob. At saka mamaya yung mga dorm na malapit sa atin pupuntahan natin. Tapos kainan, yung mga groceries, i-reveal natin yan. So challenge ko sa mga siklistang vlogger, sana ipakita nyo rin yung pinagtatrabahuan nyo o yung mga kapaligiran na malapit sa inyo. So hindi muna tayo lalayo. Ang topic nga natin kasi dito lang sa malapit sa atin, kasi tapos medyo malamig pati ngayon, kaya dito lang tayo sa paligid. Parehas lang naman nag-ride ka ng malapit or malayo. So kanan na tayo dito. Itong company na to, hindi ko alam kung anong pangalan. Wala siyang title So bali yung building pala na ito, yan. Ano sila? Kumbaga group of companies. Ayan yung lahat ng laman ng sa loob. APT, bla bla bla. Apak, Biontech. So bali parang malit na ano lang sila. Mga by floor lang sila First floor, second floor, ganun lang. So at least company pa rin. May mga Pinoy din dyan, kasi may nakikita akong lumalabas dyan May Sinax Biotech. At meron ditong 7-Eleven. Maganda dyan paggabi. Kaso hanggang 11 PM lang. So bali ito din, parehas lang by floor. Yung GIS mas malaki kasi maraming palapag siya. Asia Pacific Fuel Cell. So yun, front entrance, Sungko.
lang to. Hindi pa to nag-ooperate yung Kinik company. Ayan mo, under construction pa lang. Pero patapos na. Malamang mag-hire to ng mga Pinoy. Yung mga malalaking roll-up door, dyan ipinapasok o dinadaan yung mga makina. Ito naman yung power chip. Ito wise chip. Wise chip. And then ito naman, hindi ako nagkakamali, Inulax to eh. Malaki to. Yan, may mga Pinoy din yan. So ayan naman, Inulax T3 kasi may T1. Yun yung Inulax T3 kasi may T1, T2, T3. Gintech Sino-American Semicon ba yan? Ito pa isang SAS. Dr. Chip Biotech. Mga doktor pala yan. Ito dati tong Gintech, kaso medyo nag-bankrupt yata, pinalitan na ng URE. Tapos yun yung si Mimig, malaking company din to. Meron din ditong pasyalan. Ito yung lagoon or ano, lake kung tawagin. Daming ibon. Ito naman yung T2 Inulax
sa kaliwa, and then sa kanan T1 Inolax. Tapos andun yung gym sa gitna, sobrang laki oh. Mga hindi nakakaalam, dito ako galing dati sa T1 Inolax, and then paminsan-minsan nagpupunta kami sa T2 para mag-support ayun sa likod. So memorable sa akin yung Inolax, dati ko yung company 3 years from 2013 to 2016 ba? 13, 14, 15. Ayun, 13, 14, 15. Diyan ako nagtrabaho. Diyan ako nagtrabaho as preventive maintenance. And then ngayon, nasa KYEC na ako. So konti lang yung company dito. And then dadako naman tayo sa mga dorm. Eto, mapupunta natin yung dorm ng Inolax. Idol! Bali, ito yung dating dorm namin, dorm ng Inolax. Ano? Oh. So maraming nakakakilala sa akin dito kasi dati nga tayo dito. Tapos sa kabila champion dorm, Dartwich, tapos champion. Yo, pasalamat naman sa ano. Ayan o. Ayun o. Vlog channel. Si Idol. Idol. Oh yeah. Ay, hindi pala. Mga bargain. Tapos ito naman yung Venus Hotel. Sa mga halimbawa nagbabakasyon dito, pwede rin kayo dyan, pwede rin kayong mag check in, mura lang. Ito naman yung champion dorm. Dito naman yung kainan, groceries, mga Pinoy, Taiko, Amis. Laban! Ni hao. Ayun sila yung may-ari. Laupan yung tawag sa boss dito. At dito may orange farm. Orange farm, medyo taglagas na eh, wala na halos bunga yung iba. Tapos meron pa dito sa kabila na wawaan, yung claw machine. Isa pa ring dorm na mga Pinoy, Summit dorm. Puntahan din natin yung isang dorm ng KYEC. Company na malapit sa atin. So nandito tayo ngayon sa harap ng RJ. Yan yung isang malaking grocery dito sa amin, malapit. Sa iba't ibang lugar meron din yung grocery. Tapos yung laman yan, syempre yung mga Filipino foods, yung mga dilata, ayun, kung ano-ano. Kasi ito yung company namin, KYEC.
Meron din kami ditong 7-Eleven, Family Mart. Yan. Tapos isa din to sa mga grocery, sa mga Pinoy. Ayan. Kay Maribels. Sa tabi lang nito, yun na yung full B1, yung isang dorm ng KYEC. Ayan, full B1. Tapos may mga ibon doon, no? Ibon. Oh, maraglag na yung sapatos, oh. Tapos meron pang industrial doon malayo, bandang Tunan na, kasi ito Tofen or Dintapu. So bandang Tunan na may industrial pa, kaso medyo malayo-layo na eh. Andun yung company ng kababayan natin na ano, na namatay, yung nasabugan na ano, natapunan ng chemical, yung Pinay. Pero hindi na tayo pumunta doon kasi medyo malayo na eh. Yung Tintec yata yon. So ayun na, na-tour ko na kayo. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Babush.